Wala na po yung naisip niya. Nag-iisip siya ng skirt. Okay na po. Flashback. What's up sa inyo dyan? Mga kasubit! Kumusta yung mga kayo dyan? So ngayon, andito ako sa Alawin ka ng Cavite. Nasa isang puno, nag-decision silang dito, no? So ngayon, mag-feature tayo ng house, no? So dahil napakadami nag-request ito, mag-feature daw ako ng mga house na available. So ngayon, ito na yung vlog para sa inyo! Ngayon pupunta tayo ng Chain Move Bicycle Center sa Laguna. Mayroon sila ito mga available house. So tara! So ano kayo araw? Puntahan natin ang Chain Move Bicycle Center sa Laguna. Kasama natin doon si Nika, ang napakagandang tindera ng Chain Move Bicycle Center. Let's go! Okay mga showbiz, nandito na tayo ngayon sa Chain Move Bicycle Center. So tulad ng sinabi ko sa inyo, i-feature natin dito yung mga available hubs nila, no? So alam ko madami sa inyo naghahanap ng hubs. Ito na yung vlog daw para sa inyo, no? Madami silang hubs dito. I-video natin isa-isa at ano yung mga specs nyo and available na kulay. Disclaimer lang mga kasubit, no? So hindi ako professional sa mga ganitong klaseng ano, no? Nagbabase lang ako sa alam ko at sa mga nabasa ko, no? So ito, sisimulan natin dito sa isa na lang hubs dito, no? Ito yung Ragusa XM 500 nila. Ito siya. Para lang tayo nag-live selling dito, no? So, kamay na lang ng Ragusa XM500, no? So, ang specs nga pala nito is 4 poles to. And 32 holes. Ayan, 4 poles, 32 holes. Ang speed nito is 8 to 11 speed ang pwede dito. Ayan siya. Kitang-kita niya ba? So, kaya mag-alala, sasabihin ko naman kung magkano yung presyo nito and magka-sound check tayo. So, testing natin kung ano nga ba ang tunog ni XM500. So, ito na. Ayan yung tunog ni XM500. Ragusa. So kasama natin si Nika dito, isa sa pinakamagandang nakita kong tindera ng mga bike shop, no? So Nika, ano nga ba yung mga available na kulay and magkano nga ba si XM500? So guys, yung Ragusa XM500 hubs po natin is nag-range po siya ng 2,500. So may available po tayong color. Is color black, silver, yan po, pamay na lang po. Yun, Tapos po yung blue na pinakita ni Sobi It kanina-kanina lang. Yan po. Yan po. So pamay na lang kay Nika. Wag. Ay, nga pala, meron pala kami ditong XM600. So halos the same po yung specs nila. So 4 poles, 4 poles, 8 to 11 speed. So, paras 32 holes. Ayan po. And tingnan natin yung tunog nito kung i-compare niyo yung tunog nito doon sa tunog ni ni XM500. Medyo gumanda. Maganda. Maganda. Maganda yun, no? Hugot. Ayan. Yan yung tunog niya. Ayan, XM 600, no? So, ang presyo nito, magkano to, Nika? 2,800 po. Ayan po. So, parang nangyari, 300 price difference siya. Ayan, 300 price difference. Yung isa kasi XM 500, isa 2.5. Ito naman, 2.8. Almost same spec nga, sabi ni Nika. 4 poles and 8 to 11 speed. 32 holes. Siguro nag-level up lang siya ng 100, no? Yung 100 na nilevel niya mula sa XM500 naging 600 is worth 300 pesos. So yun yung kaibahan niya. And hindi ko alam kung may kung may kaibahan to kung may difference dito sa parts nito, ha. Sa tunog, comment down below kung nakagamit kayo nito. Kung ito gamit nyo, explain why. Kung bakit
300 ang difference nun. Parehas lang naman. Available color pala ng XM600. Meron po tayong gold. Ayan, kumikinang po. Gold na gold. Pwede nun isang layan. Huwag na mapanakaw. Ayan, meron din pong black. Ayan, favorite ng marami. Black. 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 And meron pang, And red. sure ka red dyan, parang pink yan Red na kuya. Comment down below kung red to, parang pink. Ay, red po. Red ba? O, di sige, ikaw na. Ayan, red daw. Pero tingin ko red talaga siya, red. Okay, next natin, no? Ito yung isa sa mga pinaka-hinahanap sa akin, no? Ito yung Speed 1. Speed 1 na sundalo. Ito yung sundalo na halves, no? Speed 1 soldier. So, tignan natin ngayon kung ano yung spec nito. Yung spec nito is 6 poles yan and 32 holes. And 12 speed. Ito, si Speed 1 na sundalo, soldier, no? So, ano nga ba yung tunog nito? Ang ginamit nga pala material sa kanya is 6861 alloy, no? Parang MTB lang din. So, tingnan natin yung tunog nito. Ilakasan nyo na yung volume ng ano nyo, no? Ng mga monitor nyo, monitor volume? Ng mga speaker nyo. Ito na yung tunog na. Ayan at mahaba na yun mahabang sound check. So ayan, si Speed 1 Soldier, no? So Nika, magkano nga ba si Speed 1 Soldier? Ano ang available na kulay? So, Speed 1 Soldier, sir. Last piece na lang po. 3,500. Arat na. 3,500 no, sa last piece na to, no? So ito kasi, madami sila nito, kaso nga lang, mabili kasi talaga tong Speed 1 Soldier na to. So yan yung itsura niya. So, ilalagay ko sa video screen or description yung ano nito. Yung spec nito. Yan siya. So yan, Speed 1 Soldier, 3,500 dito. Chain Move Bicycle Center. Ayan siya. 3,500. Vloggerist na si Nika. Nika the Vloggerist. Ito na yun. Okay, next na tayo. So, ito na yung kanilang Speed 1 torpedo. So, ito yung binabala sa mga sa mga submarine. Ito. Speed 1 na torpedo, mayroon sila dito. Lahat nga pala lang ipinapakita ko sa inyo na mga hubs mula kanina sa umpisa is made in Taiwan yung mga yan, no? Hindi yan made in China, no? China number 1. So, ito. Ang spec nga pala nito, ayan, nakalagay dito, 8, ano siya? Ayan, no? 8 poles and 12 speed yan and 32 holes, no? So, sound check na tayo nito. Nasa screen na lang yung yung spec nito. Nalalagay ko sa screen yung spec nito. So, sound check tayo. Ito na yung sound check ni Speed 1 Torpedo. Nawala na ako, no? Binabala sa submarine. Ito na. Maganda. So ayan yung sound check ni Speed 1 na torpedo, ang hubs na binabala sa submarine, no? So Nika, magkano nga ba si Speed 1 torpedo and ano yung mga available niyang mga kulay? So, Speed 1 torpedo hubs natin, 8 poles for only 4,350. So, available color po natin is color red. Ayan po, color red. Meron din po tayong color black. Yan po. So yan, meron silang color red and color black, no? So kung gusto nyo to, nandito lang yan sa video description yung way dito. Papunta sa Chain Move Bicycle Center. Papunta na dito kung gusto nyo kunin ang house na binabala ng submarine. So yan. Meron po tayong Speed 1 Pilot. Ayan po. Diba ang ganda? Sige. Yan. Carbon material. Ayan po. Kitang-kita siya. Diba? Walang daya. 32 holes. 6 poles. Hanggang 12 speed po siya. Tapos, sound check. Gusto niyo pong sound check, Art? Sound check po natin siya.
Speed 1 Pilot po natin is for only 4,950. Available color po is color red. Yan, napakaganda. Napakaganda nga eh. Napakaganda. Maganda, legit maganda talaga yung nakikita ko ngayon. Color black. Mm. Yan, another one. Another one? Isa pa, ano pa yung available? And color blue. Ayan, my favorite. Oo. Pero ikaw yung pinaka-favorite ko eh. Awit. Hello guys, visit po kayo dito sa shop namin. Meron po kaming branches sa Binyan, Pasita, and dito po sa Rosario. So don't forget to like and share Chainmo Bicycle Center. Mula dito sa Chainmo Bicycle Center, kasama si So Be It. Bye guys!